Ang kampanyang kontra-illegal na droga ng Administrasyong Duterte ay hindi lang basta-basta nagsimula sa kalsada at barangay. Ang pinagmula ng war on drugs ay isang utos o command na galing mismo sa pinakamataas na opisyal ng Philippine National Police at yun po ay nakikita ninyo sa right side ng screen. Next slide please. Ang una po niyang reference sa kanyang command circular ay ang uh, pronouncement President Rodrigo R. Duterte to get rid of illegal drugs during the first six months of his term. Next slide, please. Sa PNP-CMC 16-26 sa Project Double Barrel Ay unang-una ito ay ilulunsad sa Project Double Barrel. Ay unang-una ito ay ilulunsad sa unang araw ng Chief PNP. At pangalawa, ito ay may dalawang sangay kaya double barrel po ang tawag. Project Tokhang and Project HVT. Next slide, please. Ay po ang diagram ng Double Barrel, Project HVT ay High Value Target at Project Tokhang ang Lower Barrel. Ano ngayon ang ibig sabihin po? Next slide ng Project Tokhang. Yan yung alam natin ng na mga house-to-house -house visit ng pulis sa mga pinaghihinalaang sangkot sa illegal na droga. Next slide. Ano naman ang Project HVT? Ayan po yung tawag na high-value targets, yung mga involved na drug personalities sa international at domestic drug trafficking. Next slide, please. Kaya ang tanong po ay, ano ang pinagkaiba ng Project Double Barrel sa mga dating anti-illegal drugs campaign ng pamahalaan? Dalawa po ang pinagkaiba. Next slide. Unang-una, may utos sa loob ng command circular na yan na mag-neutralize at mag-negate ng mga suspected illegal drug personalities. Pangalawa, ang utos ay gumamit ng drug list para tugisi ng mga sangkot umano sa ilegal na droga. Next slide, please. Siyempre po, alam naman natin lahat, ang trabaho ng pulis ay mag-imbestiga, magkalap ng ebidensya at magsampa ng kaso laban sa mga salarin. Kaya ang tanong ay, bakit nag-iba ang utos sa Project Double Barrel? Imbis namang aresto at magsampa ng kaso, bakit neutralize at negate ang iniutos ng CMC 16 2016? Imbis na magkalap ng ebidensya para sa korte, bakit drug list ang iniutos nitong command circular? Next slide, please. Paulit-ulit po ang utos ng command circular na ito na mag Mismo sa purpose ng circular na kalakay na dapat i-neutralize ang mga illegal drug personalities sa buong Pilipinas. Next slide, please. At sa loob ng circular, nandiyan po naka-highlight sa dilaw, yan yung mga paulit-ulit na command to neutralize and to negate. Next slide, please. Wala naman po sa batas ang uh, salitang negate at neutralize, kaya libre ang pulis na unawaan ito base lamang sa kanilang sariling interpretasyon. Kung bagay, Your Honors, ay bahala na sila magpasya kung ano ang ibig sabihin nito. ang tanong po ngayon, siyempre, ano ang pagkaintindi o pag-unawa ng pulis sa utos na mag-neutralize at magnegate. next slide. ang mga susunod po na salitang paggamit ng neutralize at negate ay galing mismo sa mga opisyal ng PNP. next slide please. si PNP spokesperson Sen Su senior superintendent Carlos noong 2016 mismo ang nag-announce noon nang na ibig sabihin ng neutralized ay pinatay o killed. At mismo siya nag-announce na papalitan na nila sa mga report ng double barrel, imbis na killed, ang ilalagay nila ay neutralized. Next slide. Ang mga susunod naman ng mga police reports ay sinulat at nanggaling mismo sa mga units ng PNP sa Santa Ana, Manila. Makikita dito, paulit-ulit din nilang ginagamit ang neutralized kaugnay ng Project Double Barrel at ang pagpatay sa suspect dahil umano siya ay nanlaban. Ito po yung isa. Next slide, please. Ito ay isang information report galing sa PNP Santa Ana. Elements of Santa Ana Police Station will step up for the suspect's immediate apprehension and neutralization. Kung ang ibig lang sabihin ay hulihin yung suspect, bakit pa dinagdag ang salitang neutralization? Next slide, please. Yung suspect po dito ay uh, nailagay sa isang drug watch list at may, may medyo maliit lang pero may makikita kayong handwritten notation sa tabi ng pangalan niya, killed, at yung petsa kung kailan siya pinatay. Next slide, please. And one more. Next slide, please. As predicted in the PNP information report, ang tatlong suspect, Mr. Manawis at dalawang bunuan, ay na-neutralize o napatay sa isang by-bus operation dahil sila raw ay nanlaban. Next slide, please. May hawak pa po ang flag ng mga 20 sets pa ng mga police reports galing din sa Pulis Santa Ana, na ganon din, halos exacto word for word ang paggamit nila ng salitang neutralize. Ang nakita po namin pattern, una, bago magsagawa ng police operation, na-identify na yung suspect bilang target for immediate apprehension and neutralization. Pangalawa, halos lahat sila ay nasa drug watch list. Pangatlo, nung nagkaroon daw ng bypass operation, lahat sila ay nanlaban at pinatay. Next slide, please. Pero hindi lang po sa ang Santa Ana Police ang gumagamit ng neutralize, pati sa tondo, meron din po. Next slide, please. Ito ay uh, sa isang operation tungkol sa pagkapatay kay Rex Apari. Died during police operation. The operation resulted in the neutralization of the suspect. At hindi lang po yon. Next slide, please. Si Colonel Espenido na nandito po ngayon ay nung tumestigo sa Quadcom ay umamin nang ibig sabihin na neutralize ay kill. Next slide, please. Tinanong po siya ni Congressman Owaminal, does that include referring to neutralization, Colonel, na ang pagpatay sa target, ang sagot po, kasali na, Your Honors. At hindi lang po siya, next slide, please, pati ang PIDEA Chief, si Director General Lasso, ay inamin din nang ibig sabihin ng negate at neutralize ay kill. Next slide, please. Tinanong po siya ni Congresswoman Luis Tro, "Can you please enlighten us ano pong ibig sabihin ng negated?" Answer ni General Lasso, "It is neutralized your honor. I mean he was killed already." "Negated for the case of Mayor Halili would then mean that he is dead already." "Yes your honor. That is why it was neutralized already." Sagot, "Yes your honor. Next slide please." Ibinulgar din ni Colonel Royina Garma sa Quadcom ang reward system na itinupad sa Duterte drug war. Hindi ka na po babasahin ng lahat ng nasa sinagot niya, pero ang sabi lang niya, may reward po yan, ang Davao model ang kanilang sinunod. First is the reward if suspect is killed, second is the funding of planned operations, and third is the refund of operational expenses. At gusto ko lang pong i-emphasize ang sabi niya, rewards were only given for killings, for arrests only reimbursement of expenses. Next slide, please. Iba-iba din po ang halaga ng reward, depende kung small time o big time. Umaab ang mga small time daw, around 20,000. Ang big time, umaabot ng 500,000 hanggang 1 million piso. Next slide, please. Kaya ang naging resulta po, killing frenzy sa kapulisan. Kaya sa tingin ko, umabot sa 20,322 ang napatay noong una pa lang labing pitong buwan ng drug war. Ang, ang, ang numero pang 20,322 ay galing mismo sa Korte Suprema, isang extended resolution at ang sinasite nila ang 2017 year-end accomplishment report na galing sa Office of the President. Next slide please. Marami po mga kamag-anak ang lumapit po sa amin sa flag, kamag-anak ng mga EJK victims. Pero marami din sa kanila ay natatakot magsampan ng kaso dahil malamang eh baka balikan sila o yung mga kamag-anak nila. At kahit ngayon, marami pa rin pong takot dahil many of those involved or responsible ay naka-uniforme pa. Next slide please. Pero meron po kaming isang testigo na kasama po ngayon, isang survivor ng EJK si Roger Herrero. Na nung siya ay binaril, akala ng pulis, siya ay patay na. Nakahanap siya ng tulong, nadala siya sa ospital. Nung nalaman ng pulis na buhay pa siya, kinasuhan siya ng robbery. Nakakuha siya ng acquittal, dinismiss ang kasong robbery laban sa kanya. At siya naman ang nagsampa ng frustrated murder laban sa mga pulis. Nakonvict po ang apat na pulis of attempted murder. Ito po ang uh, picture ni uh, Roger Herrero at nandito po siya sa loob ng uh, ating uh, session hall uh, Roger kung paari po, ay kaya magtumayo uh, Ayan si Roger Herrero po Next slide please Maraming salamat Roger Maari pong may magtatanong eh robbery naman ang charge paano siya naging biktima ng drug war Next slide please Pero mismo ang taga NBI ang nagsabi po sa amin sa flag na ito ay ginawa ng pulis kasama ito sa drug war dahil ang reward ang end goal ng mga pulis. At sabi pa niya, the PNP changed their narrative into simple crime operation when the incident reached the NBI because suddenly a charge of robbery was filed. Para din ito yung kaso ni Carl Arnaiz, kung maalala po ninyo, after Kian De Los Santos, ang sumunod na pinatay ay si Carl Arnaiz, ang sabi naman ng polis nung lumabas yung balita na napatay nga siya, ay nang hold up daw siya. Pero actually, na-convict yung mga polis din sa kaso ni Carl Arnaiz, hindi lang ng pagkapatay, kundi pati planting of evidence. Kaya po, um, kamay nababahala sa mga nangyayari at sa mga nangyayari mga kaso nung panahon ng war on drugs. Na, ready po anytime mag si Roger Herrero. Nasa committee po. Thank you. Roger Herrera no okay yes sige okay. are are you are you done uh, yes yes uh, thank yeah. you and then ikaw uh, uh, attorney Jokno, no marami kang kliyente na victim families ng EJK kaya kaya familiar ka sa issue na to yun po ba yan meron po at uh, meron kaming inihain na kaso sa Korte Suprema sa ngalan ng tatlong kliyente namin okay. uh, na nando pa rin at nakapending sa Supreme Court Kliente, may need to say, uh, namatayan na mga pamilya? Mga... Tatlo po sila. Yung isa, si Jefferson Soriano ay survivor din ng EJK. Okay. Yung isa, si Rowena Apari ay nanay ng napatay nanay. na laban daw. Hmm. At um, yung pangatlo ay uh, relative po rin ng uh, isang EJK victim. Okay. Pero EJK po ito, uh, since familiar ka naman sa background facts, yung mga attempted EJK or victim ng EJK sa ngalan ng war on drugs ang uh, operation ng police? Yes. Okay. So, yes, Your Honor. Siguro kaya nyo naman siguro i-organize po yung data? Bigyan, po, na, bigyan po kami ng information? Sure. And uh, dahil, course, dyan, dahil dyan sa pag-aral mo sa issue na ito ay na-encounter mo ngayon yung memorandum circular 16-2016. Yes, Your Honor. Sino po nag-issue nun? Uh, si Chief PNP noong panahon na yon, si Sen ngayon Senator uh, Ronaldo okay. Bato de Anong la Rosa. date yun? Okay. Ronald lang, Ronald. Ronald. Ronald, Ronald. lang o. Oh, sorry ba? Anong date yung MC July 2016? July 1, 2016. Okay. July First day uh, po niya sa pag bilang Chief PNP. 1, 20, And as an experienced lawyer, napansin mo doon ang pag-insert ng anong mga salita? Na salita alanganing salita? Uh, neutralize po at negate. Negate, negation ata nang nandun, ano? Yes. Anong mas madalas gamitin doon? Neutralization? Neutralization. neutralization. Yung limang negation, beses, ilan times na banggit? Limang na beses po nabanggit yung neutralize at dalawang beses nabanggit See. ang negate. negate. So, uh, sa pag-aaral mo, just in case you know, sa mga police material, is this the first time na ginamit ang neutralization, neutralize, negation, negate? May mga um, one or two na mga police documents na nakita ko po 'yan pero wala akong alam na may ganyan sa mga utos sa drugs lalong-lalo na sa war on drugs kundi ito lang CMC 16-26 oh, pero yung mga nalalaman mo na encounter mo yung terms in what context mo naman sila na encounter in in police uh, documents I think it was pointed out by uh, then Justice Carpio in one of the hearings the oral argument during the Waral Almora case, the war on drugs case. Siya po ang uh, nagbanggit po sa amin nung kami na nakaharap sa Supreme Court. Alam mo, diniscuss ko na rin sa staff ko yan eh. Uh, what would be a better word to replace uh, neutralization or negation if you do not have killing as a as included in the meaning of the word. Sige, can I, can, I, can, I, benefit from your presence, Attorney Jokma? Kaya nga po ako nagtaka eh, dahil alam naman natin na ang tungkulin ng pulis ay manghuli, mangkalap ng ebidensya at magsampa ng kaso. Yun yung hinahanap namin sa command circular. Mang-aresto kayo, kumuha kayo ng ebidensya, mag-file kayo ng case. Nung nakita namin pa ulit-ulit yung negate at neutralize, sabi po namin, ah, bakit nito ay nailagay doon? kung ang purpose ay mang aresto, bakit hindi na lang ginamit yung salitang salitang aresto? Subscribe na sa Teleradyo Servicio YouTube channel.